Yes, hello mga subscribers. Ito po si Manolo Kaping. Ito po tayo sa ating naoperahan. Ito na po yung kanyang great improvement. So siya po ay nakakaupo na ngayon together with may nakasawa si Warren at yung kanyang bunso. Ayan. Ay, naya! Ba't naya? Ayan. So this is the great improvement. Ano masasabi mo? Thank you, Lord. So, nakakaupo ka na. Opo. Tapos mga kami mo nagagalaw mo na. Yung lahat. Kumusta na yung pagkakatanggal sa ulo mo kapon? Okay naman? Okay. Matagal din? Matagal. Sakit? Sa isa? Sleep lang. Walang ano yun? Walang papamanid ha? Wala. Ha? Diretso? Walang dugo? Wala. Kunti lang pagloko. Ang ganun? Ramdam mo lang hanggang laman. Ganun pala yung ganun pala yung Pwede pagkaka-opera. sa kami niya, inalis na lang. Oo. So ito na po siya ngayon. Si Rhea. O Rhea, ano yung pagbabago nung hindi ka pinakakagalaw sa ngayon? Malaking pagbabago po. Thank you po sa inyo. Ayan. Salamat ka sa mga... Okay. Salamat ka sa mga ano mo. Ayan. Sige, pasalamat ka. Thank you po. Ayan. But also sa family po. At kay Maki Pweng. Sa asawa ko po. Ayan. Ano pa asawa mo? Warren Esguerredo po. Wak. O yung bunso. Siyempre kay Jenica po sa kapatid ko. Mayayain eh. Siya yung Doc, nag-exercise ako. Yung mga paka ko. So, ayan mga subscriber, no? So, si Rhea po ay naoperahan po due to motor accident. At siya po ay 1 month CS ka, di ba? 1 month CS po. 1 month CS pang na-aksidente, no? Grabe, no? Yung nanay niya. Ayun. Yan po yung mother ko po. Thank you. Ayun, no? Very supportive. Hindi pa mo ako ano? Prepare. Naka-prepare. Ayan. Ayan yung mga family niya. So, again, this is Madalo Magkepeng. Ito si Rhea ngayon, yung kanyang status ngayon. So, siya nakakaupo na. May gagalaw na yung kamay. Nasusupport ko na siya. Very good. So, abangan niyo yung paglalakad niya sa birthday niya. Ano ang birthday mo? November 27. Ayan. Ayan, malapit din. So, napaganda ng birthday gift mo kay Lord. Nagalaw mo, nakakaupo ka na. No? So, watch niyo po yung kanyang paglalakad naman. So, again, maraming salamat po. And please, don't forget to subscribe our YouTube channel, Modernong Magkepeng po. God bless po. Thank you. Shout out. Maki Pweng. Shout out. Ibabating ka ba? Kay Maki Pweng po. Thank you. Ay, mga doktor, nagtanggal yan. Salamat sila sa doktor. Kay Doc Castro po. Ayun. Saan ba yun? JBN? JBL. Ayun, shout out sila. Ayun. And also sa family ko po. And sa asawa ko. Warren, shout out. Meron ba? Wala na. Shout out. Ayun, ito yung mga family niya. Ayan. Yan po, malaking tulong din si kuya ko. Oh, siyempre naman. Yung family. So, yun nga, sabi ko nga, family, tapos yung asawa mo, yung And also circular. our Lord. Yan. So, tulong-tulong kami lahat sa'yo. Ito yung resulta ngayon. Susunod yan, lalakad ka na. Malay niyo po ba? Tanong, Gamit ko na yung walker gusto mo ulit ko. magmotor? Hindi na. Bakit? Ayaw mo na? Ayoko na. Oh, sige. Advice mo sa mga nagmumotor. Ano? Sa mga nagbumotor po, Ayan. basta ingat lang po ay tingnan lagi yung daan. Tapos sa mga aso, mag-ingat lagi. Yung may mga aso, dapat tali. Yung sa may mga aso po, may mga alaga dyan. Dapat tali naman. Dapat pa-make sure po na lagi nakatali or nakakulong sila para wala po ba. So, this is your second life. Niniwala ka ba? May second life and Ayun. Oh, sige. Babagyan naman na. Abangan niyo yung paglalakad naman. Okay, God bless. thank you po. Ikot natin mo. Ikot-ikot. Yan. Okay.